good morning! Welcome again to our channel! Guys, ayan, tinatahak natin tong kalsadang ito papuntang Old Airport. Alam nyo kung bakit? Dahil today is May 2nd at ito yung promise date na nabasa ko online na ma-deliver na yung 20 pesos per kilo na trending na yung supply galing sa DA. At yun ay ang project ni President, yung dear President natin na si PBBM. At tignan natin kung meron ngang na-deliver na at makita natin ang update. Kung wala man, maghintay tayo, pero kung meron man ay tignan natin at mapatunayan kung totoo ba yung na viral din na paninira sa bigas na yan noong noong April 29, if I'm not mistaken, April 29 or 28, na pinost ng isang OFW na vlogger na si, I don't remember the name, i-insert ko na lang dyan dahil nakuha ko rin yan sa isang vlogger na kung sino yung naglathala niyang balitang yan. Ngayon, let's go! Let's see the rise. Ang gulo ng ating ng ating bayan ngayon dahil nga itong ayoko sanang mag-vlog ng tungkol dito, pero talagang masama ang loob ko bakit sinisiraan pa si PBBM na samantalang ginagawa na lahat ng paraan para matulungan tayo, matulungan ang ating bayan, para umasenso, para naman ang mga buhay ng bawat isa sa atin, mga pamilya ay wala nang magutom. Yun ang talagang goal ni President Bongbong Marcos. Ngayon hindi ma-appreciate ng iba, ewan ko, saradong mga utak at hindi nakikita yung mga ginagawa ni Apo Presidente tayo. Ngayon, ayan, mag-Ilocano ako. Apo Presidente, pagpasensya am unay idan. Dagitoy nga pinarswaket jak amo, kurang siguro pa nagpanpanunot da, kurang tiututik da, anjak amo, wano bulag da, o nabubulagan, o ano kaya? Anya nga ta nga gapo. Ket tata nga aldaw makita mi ti agpaiswanan na ti detoy may panggepti bagas. Yan, nag-Ilocano ako. At ako po ay Ilocano, Cagayana, from Cagayan Valley ang mother ko, at ang husband ko ay ganun din, Cagayan Valley din. At pero ako ay lumad na Bulanon din dahil ang father ko ay taga-Tagbilaran, dito talaga na ipanganak. At ngayon ay dito rin kami nakatira. Pero ang hindi ko matanggap ay yung aapihin yung walang ginagawang masama at pinapasama. Kasi alam nyo, ako mismo ay ganun din ang experience ko, kaya siguro ako nakaka-relate. Ang sama kasi ng ganyan na sisiraan ka, kahit na mabuti ka, ay sisiraan ka pa rin, lalo na doon sa sinabi nga ni President Bongbong na kapag ka nakakitaan ka ng bunga ng iyong pagpapagal or bunga ng iyong mga ginagawang mabuti, ay ikaw ay magkakaroon ng kaaway. Ako'y naniniwala doon. Kaya huwag na lang nating pansinin, at sana kung sino man yung mga hindi pa nakakaalam ng about sa mga projects niya, sa mga nagagawa niyang mabuti, ay dapat magsaliksik po kayo nang makita nyo ang katotohanan. At siya ay hindi mamamatay tao, hindi siya nagdadala ng mga Chinese dito para gumawa ng pogo na business. Kakaiba itong ating presidente, siya at talaga ang nararapat sa pwesto para makatulong sa ating lahat. Natin tama ba itong daan natin? Nagbago na yata ang daanan. Daming karinderya dito ano naman ito?
Tama kaya itong pinuntahan natin na daan? Oo, tama na ito. Tama ito ano? Ito tayo kay ano, kay Oxygen Girl bitaw, ito. Saan na yung bahay niya? Ito, papunta dito. Sa unahan ano? Ni ano bitaw? Ni ito? Yan papunta yung si ano? Oo nga. Nabenta niya siguro na yan. Yung pangalan ng kaibigan natin. Ito na yung gate. Ito. Ito na yung pasukan. Tingnan nga natin kung talagang merong rice dito. Ang layo ng Kadiwa store. Kung dito. Parang amingaw naman. Amingaw na ngayon. Wala na pupunta rito eh. Ay parang wala yatang rice. Wala. Mali yata information ko ah. Or totoo yun pero hindi pa ngayong araw na ito. Ewan ko lang ah. Tingnan natin banda roon. Dito yung mga pwesto ng mga ano eh. Mga plantita. Dito yung mga kalahi nating mga plantita oh. Dami nilang paninda. Yan, pwesto ng mga plantita. Wala ako nakikitang ano, movement. Wala. Wala. Ibig sabihin, wala pa rito. Wala pa. Wala pa. Doon pa lang sa Cebu, yata. Wala. Balik na tayo. Wala. Wala. Ngayon, nakita mo na. Wala. Wala eh, oh. Walang tao doon oh. Nagkagulo na sana. Sana may pila na Meron dyan. ng mga pumunta dahil akala lang dito na. Oh. Wala. Ayan, may mga tricycle pa oh. Wala. Wala talaga. Wala pa oh. Mingaw kayo. Mingaw sa paya. Bibenta na lang dito rin. Bibenta na ano yung Mga plants. banana na variegated na pinipilit talaga siya. Benta. Tandaan ko yun. Guys, napatunayan natin na wala pa. So, what will we do? Punta tayo sa palengke at alamin natin din sa mga rice dealers kung ano talaga ang sitwasyon. Dahil yung mga yan, syempre, alam din nila. Let's go sa Tagbilaran Central Market. Ayan, malapit na tayo sa Central Market. Tayo sa ano guys, sa palengke. At tingnan natin, alamin na natin yung tungkol sa NFA rice na 20 pesos per kilo. Kaming suki dito ng ano, dog food. Yung suki namin ng dog food, mayroon din siyang rice. Bilihan din ng rice doon. Kaya puntahan natin guys. Sige, tanong mo. Kilala ka niyan eh. Lagi ka nakikita eh. Lagi kang nakikita. Itanong mo kung meron sila nun. Ano itong ano? Yung 20 pesos na ano? Bugas? Ano? Sila 20? Ano? Ah. Ano itong 20 pesos? Wala pa. Ha? Ha? Sa? Sa? Muna na diya. Ay. Kani di ay? Yan na talaga ay tsura. Hindi ko daw talaga eh. Ano, kamura? Ha? Hindi ba kamarapos ko ba? Dili kay Marcos. Dili man dini ka Marco. Dili. Na, Yan sila talaga yung sinasabi rice. nila na ano. Laon rice tuka, pantuka sa manok ni dili ni mao ang NFA nga bako. Ang oras to? So dili ni mao. Nakadungog mo dili na mao Yung mo pala yung sinasabi nagna-viral. nila na ano. Oh, ito. Gi-viral nila. Panghayop kanila. Oh, mauna na yun. Mao na ang ilang gi pasangil nga supply nga para Para sa manok to o sa baboy.
Na-reject para sa manok. Yun ni tuyok dito sa manok. Umulan na, umulan na. Mo, di ini. Ipang daot kang Marcos. Wala pa Okay. itong galing sa ano, wala pa no? Pangutan na, ganus kay baw na. Ano sa ka itong kang gikan kang Marcos? Opo, may kibaho ba? Kaya nga, mag-ubang taon. Napa, si Sibo ko, no? Ah, sa Cebu pa. Kaya nga, di man nag-BBM. Dili man ni BBM. Manok man na. Manok man na. Oy, hala. O, dili man na mo. Okay. Sige ha. Para sa manok talaga yon, yung ginamit na na viral na ang bintang nila ay yun yung galing kay BBM. Gustong manira lang talaga. So napatunayan natin ha, galing tayo doon. Tingnan natin yung prutas. Kami sa langka. Isa may atong prutas. Yan na. So napatunayan na natin at ngayon ay di pa nila alam kung kailan darating dito sa Tagbilaran yung galing sa Cebu na supply na BBM rice. BBM rice na ang tawag ko. Yung 20 pesos na supply para sa masa, no? Hindi pala yon ang talagang para sa ano, tao. Yun para sa manok, pang tuka. Tingnan mo yan. See that? Lesson learned. Huwag nyong sakyan yung mga nakikita nyo online basta-basta nagko-comment kayo at naniniwala agad, ay huwag ganun. Lalo na yung mga paninira sa mga politicians, lalong-lalo na sa ating presidente. Alam nyo naman ang sitwasyon, no? So ikaw, anong masasabi mo? Ay, huwag kayo maniniwala sa mga ano dyan, mga nagpe-fake news na kontra kay Marcos. Kaya talaga yan. Kaya nga. Kinukontra nila yung ating presidente ngayon. Dapat irespeto na. Presidente natin ngayon yan Kaya nga, bakit hindi matanggap na presidente natin yan Siya ang nanalo siya na ang presidente. Kaya bakit ba? Para ano? At sisiraan pa. Makiisa tayo kung ano ang gusto niyang mangyari sa kabutihan natin. Dapat sumuporta sa kanya. Dapat man lang, tumahimik na lang kung walang masabing mabuti. Panahon na ni Duterte takot silang yun si Duterte dahil alam, pumapatay ng tao yan Ayun. Takot sila ngayon si Marcos, ang bait-bait niya, kaya binabastos na lang nila. Ayun, kasi ganun yan si president naman natin ngayon ay hindi naman mamamatay tao, kaya inaabuso. Kaya nga. Alam mo, ang isang tao pag mabait ay aabusuhin. Bakit ganun, ano? Mas gusto pala ng tao, pabor sila doon sa mamamatay tao. Ang bad naman. At doon tayo papanig sa makadiyos. Hindi tayo papanig doon sa ginagawang stupid ang God. Sinasabihan na stupid. Ayoko ng ganun. At sa totoo lang. Ayoko ng ganun. At saka yung maraming napapatay, ayoko ng ganun. Wala tayong right na pumatay ng kapwa-tao natin dahil yan ay order. Yan ay nasa 10 commandments. Mabigat na kasalanan, it is a mortal sin. Okay, so napatunayan natin yung bigas ay wala pa, pero parating na. At yung na-viral ay nakita natin doon aktual na yun ay pangtuka ng manok. Narinig nyo naman yung suki namin doon na nagsabi, di ba? Okay, so yun lang guys for now. Subaybayan lang lagi dito ang mga videos at maraming makabuluhang videos na i-upload pa. Alam nyo naman tayo, mga ka-cheats ay talagang you know naman, legit na legit. Ayan, nagmana tayo kay BBM, kay PBBM President Bongbong Marcos. God bless us all. Thank you so much. I love you guys. Bye-bye. See you.